Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, batikang broadcast journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kalaman ng kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde. Good morning, good morning, good morning po. Magandang umaga sa inyong lahat, mga minamahal naming taga-subaybay. Kumusta po kayo? Ngayon ay December 13, 2022, Tuesday. At muli po kahapon, ako'y humihingi ng paumanhin. Wala po kaming programa kasi po yung aming magandang IT, bigla pong nagkasakit. Pero ang ganda-ganda ng katawan nito, alam nyo naman, wala exemption ho pagka medyo tinamaan kayo ng flu, hindi po ba? Salamat sa Diyos at siya po ay magaling na. Kaya ako po ay humihingi ng paumanhin sa inyo. At any rate, ito na naman po ang inyong lingkod, Mel Elizalde, sa ating pong programang IB Talakayan minus si Sir Asintado kasi medyo sinipunan naman po si Sir at medyo namamalat. At syempre po sa ating mula sa studio ng ating sa Kalakhang, Maynila, ang Elizalde Broadcasting. Ngayon pong araw, ang ating pong tatalakayin, medyo maganda ho. Maganda na yung iba naman parang di yata nagagandahan. Yung sinasabi po nila na lumabas na raw po ang Implementing Rules and Regulation, IRR, sa SIM card registration, ilalabas na ng National Telecommunication Company. Yan po. Alam niyo po, marami po ang nagtatanong, bakit kailangan i-register ang ating mga SIM card? Bakit? Yung bang tayo ba dito sa Pilipinas, tayo lamang ba ang nag-iisa o tayo ba ang nag-iisang nanguna para i-register ang ating mga SIM card ng buong kababayan natin? Yan ho, mga katanungan ng ating mga kababayan. Pero gusto ko pong sagutin yung mga katanungan na yan. Sinasabi po na yung ating pong registration nito, SIM card registration na in-implement ng ating gobyerno ay hindi lamang po tayo ang nanguna rito. Yan po, ng National Telecommunications. Subalit, ang ibang bansa katulad po ng sa Bahrain, Bangladesh, Finland, Iceland, sila rin po ay nagkaroon ng ganyang registration na act para sa kanila pong mga SIM card. Sa makatwid, ibig sabihin, meron pong katuturan. Yes, meron pong katuturan kung bakit po kailangan natin i-register ang ating pong mga SIM card dahil po sa napakaraming mga mga krimen o mga pandaraya tungkol po sa SIM card, no? Ginagamit sa mga masasamang paraan. Kaya nga po, naisipan ng ating gobyerno, ng ating presidente, na i-register ang mga SIM card ng mamamayan natin. At siya po ay napakaganda hong akto para sa sambayanan. Sinasabi, mawawala na ho yung mga kalokohan na yan ng pandaraya, gumagamit ng SIM card na may SIM card. At yun nga po, mga kasamahan natin, nagsasabi na, naku, nahack yung yung Facebook ko. Kasi siyempre, yung mga number nila, yung SIM card nila, na kuha yung mga number. Whereas, kung meron pong mga ganito, merong ganitong batas, matatakot ho silang gawin yan. At siyempre, may mga kaukulang parusa ang mga hindi po magpaparehistro. At sinasabi, meron ho tayong ilang araw na lang po, ilang araw na lang ba? Sinasabi ho, kinakailangan ang mga subscribers at mga telecommunications companies ay kinakailangan i-register ang mga subscriber nila, no? Ay kung hindi, magkakaroon sila ng parusa, no? Ang parusa nila ay magkakaroon sila ng 1,000,000 pagbabayad. Ayan ho yung mga ang daming mga SIM card na pinagbibili. Ngayon, di ho tayo basta-basta makakabili niya.
ire-rehistro natin sa ayot sa gusto natin. Dahil kung hindi, made-deactivate. Yan. Made-deactivate ang ating SIM card. Ibig sabihin, yung ating pong mga kaibigan na tatawag sa atin, hindi na makakatawag kasi mawawala po yung ating line. So, para to avoid that, kinakailangan ho ay pa-register na po tayo. Mayroon po tayong 118 araw na mga subscribers para i-rehistro ang ating mga SIM card, no? Kailangan magbigay ng ito po yung mga pangangailangan nating gawin. Ano po? Magbigay ng full name, litrato, yung kasarian, official na address po ninyo. Baka mamaya ang dami yung address, no? Lalo na ho yung maraming alam nyo na, di ba? Marami, no? Baka kung ano talaga yung address na ginagamit nyo, ano? At yung klase po ng ID na inyo pong isusumite o ipipresenta. Sinasabi po rito, should be a government ID. Kung wala po tayong national ID pa, pwede ho, meron kayong driver's license, meron po kayong passport, pwede ho yun, no? Ano pa ho? Basta government ID sa BIR, pwede na po ba yun? Kasi ano po yan, ID ng government yan di ba? At sinasabi po, yung mga kababayan natin na medyo hesitant na irehistro ang kanilang mga SIM card. Bakit? Anong dahilan? Ito na nga po, sinabi na nga ng ating gobyerno na hindi lamang po tayo, ang Pilipinas, ang unang nagkaroon ng itong registration na to ng implementing rules and regulations sa SIM card registration mula sa NTC, National Telecommunication, no? Ito nga po ay para sa kabutihan ng lahat at sinasabi na makakatulong po ito sa sambayanan para mawala ang mga katiwalian sa mga krimen, pandaraya, yung pangbubuli sa mga kaaway. Ayan, gumagamit ho sila ng mga kung ano-ano, hindi ba? At yung sa pangungutang, ginagamit din ho yan. Mga magbibigay ng mga SIM card ng nabili lang nila dyan sa kanto-kanto tapos bigla na lang mawawala pag nakuha na nila yung pera. Biruin nyo po yan. So, pasamantala, meron po tayong mga shout out dito from our regular watchers and listener. Wala pong iba kundi ang aming dating principal ng Arellano High School, one of the best principal in Manila, of course, si Dr. Loida D. Diaz. Ma'am, thank you po for sa palagian yung pagsuporta. Maraming salamat po. And of course, Mr. Willie Espirito is watching. Willie, you know him? Si Mr. Espirito? Sir, si Mr. Willie Espirito, I'm inviting you to come over, sir. Salamat po sa inyo. At saka, nga pala ho, iniimbita ko kayo sa ating sa 21 ho, punta kayo dito sa ating studio. Meron tayong konting salo-salo, sir. Lunchtime. Mr. Willie Espirito. Yes, sir. At yan po, patuloy natin yung ating SIM card registration. Ihumanda na ho tayo at gumawa na tayo ng tiyak na araw para dito. Mag-devote tayo ng isang araw para sa, wala naman itong isang araw kaya lang sa sobrang busy ho natin, ano? Busy doing everything, no? Parang gano'n. Hindi busy doing nothing, no? Ang dami-dami nating ginagawa, pero dapat ho, isingit ho natin to. Hindi isingit, kundi talagang bigyan ng pansin. Dahil kung hindi, yung pinakaisa sa mga importante na kailangan po natin sa ating pang-araw-araw na gawain, walang iba kundi ang ating cellphone. Nako, alam niyo po ba, alam na natin yan. Pagka nakaalis tayo ng bahay, naiwanan natin yung cellphone natin. Gano'n mang nakakalahati ka ng biyahe, babalik at babalik ka rin. Yan ang team song, diba? Kasi kailangan ho natin yung communication through cellphone. Ayan, kaya nga po, ano pa lang, sa gabi pa lang, inaayos na, charge na yung mga mga cellphone, and of course ilalagay na sa ating mga bag o lukbutan para hindi na ho tayo natataranta kung kailan tayo nagmamaneho, babalik pa tayo, napaka-traffic, o kaya nagko-commute tayo, babalik na naman tayo. Biruin nyo hong istorbo yan. At syempre,
kahit naman po lahat iniready nyo na, kung hindi naman tayo nakaregister, sigurado, burado ang inyong, ang inyong number. And so, mga minamahal nating kababayan, ako, gawin nyo na ho yan sa lalong madaling panahon. Gawin nating lahat. At bago ko po makalimutan, gusto ko pong batiin si Congressman Godofredo Arquisa. Thank you po, sir, sa time nyo kanina kasi po nakipag-usap kami kay sir and we are inviting him to come over sa ating pong celebration na ating 6th anniversary dito po sa Elizalde Broadcasting. Sige po, sama nyo si ma'am, siyempre, si Mrs. Arquisa. We are very proud na nandito po kayo. Salamat po. At thank you po at kinausap niyo po kami ni Mr. Willie Kichongko. Hindi ko ma-pronounce. Nagagalit na sa akin to si brother kasi tuwing sasabihin ko apelido niya, mali ang pronunciation. Kichongko, right? Tama ba, brother? Kichongko. Willie Kichongko. Ang, ano po, Kichongko, yes. Ang founder ng Kaanak at president, siyempre. Alam niyo po, dumalawig na itong Kaanak eh. At kasi napaka talagang matyaga po itong si brother Kichongko. Talaga namang lahat halos ng mga tao ay kanyang kinakausap at marami itong kakilala. At siyempre, dahil tayo ay kasapi rito sa kanyang Kaanak, ay we're doing our best also to help the organization. So, yan po ang pag-uusapan daw namin nila Congressman Godofredo Arquisas. Thank you, sir, for the time. Ito po. Ngayon po, balik tayo doon sa ating pinag-uusapan. Yun nga pong cellphone natin. Yung SIM card, wag na wag niyo pong pababayaan. Dahil sinasabi, pag oras na hindi ho natin na-register dito, walang ibig sabihin, made-deactivate yan. At syempre, sinasabi ho na kung ayaw nyo i-register ang inyong mga SIM card, kailangan po meron kayong valid reason kung bakit ayaw nyo i-register ang inyong SIM card. At siyempre, pag hindi natugma yung inyong mga katwiran, magmumulta ng 1 million. Meron ba tayo niyan? 1 million? Just a lot of money, no? Di ba, brother? Ang laking halaga po niyan. Kaya tumalima na ho tayo. Basta tama, okay. Di ba? Ang sinasabi po, yung mga telephone companies, yung telcos, ang kanilang mga subscribers, hindi tumalima sa batas, alam nyo na yung kaparusahan, 1 milyon at saka may kasama pang kulong yan. At ito nga ho, sinasabi rin na wag ho kayong mag-alala kasi yung ating mga kaibigan nagtatanong, bakit tayo lang ang Pilipinas ang may ganyan? Hindi po totoo yan. Sa totoo lang po, tayo nga po yung medyo late na magkaroon ng ganyang IRR o ano yung sinasabing implementing rules and regulation ng i-register ang SIM card, no? Tayo nga po ang late dito sa Asia, no? Kasi sinasabi ho na marami na pong mga bansa ang kumbaga nauna na ho sa atin, no? At sinasabi ho rito the only states daw na without SIM card law ay ang Israel. Bakit kaya? Huwag na natin silang pakialaman. Basta binabalita ko po sa inyo para mawala po yung ating mga agam-agam na yung country na Israel ang medyo wala pa sila ho tungkol sa sa SIM card law nila. Pero baka sakali, kasi pag siyempre alam naman nila yung mga nangyayari sa karatig bansa. At baka gumaya, no? Pero ito ho sa atin na registration ng ating SIM card ay magandang hakbang po ito. Yun na nga. Para dami ho nagrereklamo na aking SIM card na-hack. Wag niyong wag niyong sasagutin kasi maraming nakikipagkilalang ganyan at sinasabi na nangungutang siya puro tungkol sa pera ho ang dahilan kung bakit ginagamit ang mga SIM card natin o yung ating pong mga telephone number
ay ginagamit dahil tungkol sa pera ang dahilan. Ba't ho kaya puro sa pera ang dahilan? Ito po mga minamahal nating taga-subaybay. Alam niyo po, hindi ho pera ang pinakamahalaga sa mundo. Ang pinakamahalaga po ay yung pagmamahal natin sa kapwa, may respeto. Pagmamahal natin sa yung ating pong pakikipag-ugnayan na maayos. Kasi po pag pura pera-pera ang nasa utak nyo, ay hindi ho kayo tao nun. Parang robot kayo nun, di ho ba? Ibig sabihin, mas mahalaga po ba ang pera na iniisip nyo para sa pakikipag-ugnayan na may respeto at may pagmamahal sa inyong mga kaibigan, mga kaanak? Hindi po ba yan ang number one? Yung pera ho, nauubos din ho yan At saka, alam nyo naman, marami ho yung mga may pera sa mundo na walang nagawa ang pera nila at hindi ho natin madadala yan sa pag tayo ay nasa 6 feet below the ground na. Kahit ano po yung kayamanan nyo, pinagmamalaki ninyong makagandahan ng malalaki nyong bahay at mga ari-arian pa, mga kotse at kung ano-ano pa. At sang katutak na kwarta sa iba't ibang bangko, hindi nyo madadala yan kahit sangkusing. Kaya ang mahalaga po ay magpondo tayo ng pagmamahal at ay nga po pagmamalasakit at tunay na pakikipagkaibigan sa kapwa. Yan po ang mahalaga. Dahil kung hindi, matatatak po yan sa isip ng ating mga kakilala. Di po ba? Alam nyo, meron ho akong marami po akong naging kaibigan sapagkat ako'y nakarating din sa iba't ibang bansa. Lalo na sa Amerika, 9 beses. Lahat po ng tao doon mga wise at saka, nga po talagang hindi nyo matatawaran ng kanilang mga karunungan. Sa mas marami hong marurunong doon. Mga brilliant na tao, pero ang mga ugali, sus Mariosep, talaga naman, pag hindi kayo nag-ingat, baka kayo mabiktima, no? Para nga po minsan naiisip ko dahil sa marami po tayong nakasalumuha, marami po tayong nakasasakit na mga na mga eksperyensa na minahal mo bilang kaibigan, tinangkilik mo, pero ano ho ang ibinalik sa inyo? Ito ay lang naman to. Siguro hindi lang naman ho ako ang merong ganitong mga problema hindi problema, hindi naman natin pinoproblema yan. Experience, no? Kaya nga po sinasabi ho natin, hindi mahalaga ang pera. Mahalaga din po yan, pero hindi yan ang pinakamahalaga sa mundo. Mahalaga rin dahil siyempre kailangan natin kumain, magkaroon ng property kahit papano. Pero hindi ho yan ang number 1 na kahalagahan sa mundo. Kaya ho nagkakaroon ng problema itong mundo dahil sa puro mukhang pera tao di ba? So, tumatawa na lang ho tayo dahil sinisikap nating mawala sa puso natin yung mga sakit na ating dinanas sa ating mga tinuring na mga kaibigan. Pero ganun na nangyari. Pero ito nga po, balik tayo sa SIM card. So, pagka ganyan ang ginawa sa inyo, i-block nyo na yan. Tinuruan ko pa kayo, hindi ako nagbibiro lang ako. Siyempre, hindi naman tayo pwedeng magpundar o ibig sabihin magpondo ng mga sama ng loob. Dahil pag ginawa natin yun, tayo din ang talo dahil magkakasakit tayo, madidepress tayo at magkakaroon tayo ng depression at saka may stress tayo. Alam niyo naman, yung stress, dyan ho nagmumula lahat yung sakit di ba? Kaya yung ating mga SIM card, pangalagaan natin para hindi ho tayo ma-depress, hindi ma-deactivate. Umpisahan na natin ho at sumunod tayo sa batas. Para iyon din ay isa nating proteksyon mula po sa ating pamahalaan na ginawa itong batas na to ng SIM card registration na inilabas ng National Telecommunication. At ito po, hindi na tayo pwedeng bumili ng SIM card. Yung iba ho, 5 SIM card. 3, 5. Bakit ho kaya niya ginagawa yon? Meron siyang masamang adhikain, no? Ba't ka naman bibili ng 5 SIM card? Isa ka lang naman. Siguro the most is 2. Pwedeng yung isa smart, isa ba ay globe, di po ba? Pero pag sumobra na doon ba, there must be something else in your mind, di ba? Baka meron na kayong binabalak diyan. Biro mo 5 SIM card. Ba ano yun, no?
baka kayo hindi nyo rin mamemorya yung 5 na yun. Yun nga lang pong dalawa, hirap memoryahin yan, di ba? Kaya lang madali na dahil sa iba yung network, iba, yung Globe o Smart, alam nyo na kung ano ang umpisa nun. So, it's easy to remember those number. Pag dalawa lang. Pero pag ginawa nyo yung 5 na yan, baka ma-report kayo, re-report namin kayo yan. O ngayon, meron kayo 5 SIM card, pwede ba yung i-register lahat? Brother, pwede ba i-register lahat yung 5? O sige, i-register nyo. As long as you registered all your numbers, okay. Para yun hindi nyo po magagamit kung ano man yung mga balakin nyo. No? Mambuli kayo, manloko kayo sa pera, o ano man ang gusto nyong gawin. Ngayon, kung hindi nyo naman nagagamitin, wag nyo nang i-register nyan. Para totally, ika nga po, ano na yan, hindi na ma-deactivate na siya, di ba? Kasi magpili na kayo doon sa mga napakarami yung SIM card kung ilan doon sa 2 na yon ang gagamitin nyo. Kasi mahirap din naman mag-maintain ng maraming SIM cards sa more than 2, di ba? Para sa akin. Kasi 2 lang naman yung ating pagpipilian. Meron, siyempre mga kaibigan natin, ano ba yung cellphone mo? Ano ba yan? Smart ba yan? Ano ba yan? Globe ba yan? Mga ganun ang tanongan di ba? So, hindi natin na kailangan yung sa katutak na SIM card. Kaya ito, yung mga nagbebenta ho dyan sa karsada na mga SIM card. Wow. Pag binili nyo, be sure na i-register ninyo or else may problema kayo later on. Hindi nyo rin mapapakinabangan pag iyan ay hindi nyo po ni-register. So, tumigil na kayo ng kabibili na unless na meron kayong mga balakin. May mga time pa kayo para gawin. Hindi ko kayo iniinganyo. Pero yung nagtataka lang ho tayo. Ang daming ang daming SIM card. Pero malapit na po tayong sa ating oras. At ngayon po, bago tayo mag-bye for a while, siyempre bukas magkikita na naman tayo. At sisikapin po natin na wala na tayo ng mga sagabal. Siyempre, alam nyo, yung pagkakasakit, hindi ho natin mapuputol yan o mapipigilan. Yun atin pong mabait at magandang IT rito. Sa lahat ho ng naging IT ko, ito, wala akong consummation. Mabait na bata. Sana po ay paragian na siyang ganyan. Panalangin ko. Bigay siya sa akin ni Lord. Kasi napakadami na po akong naging IT. Naku talaga naman. Magagaling po. Alam nyo, ito napansin lang natin. Pag yung maraming mga tao na magaling sa academic, naku, ibang klase ugali niyan. Pero itong batang to, magaling din naman ho. Graduate ito sa isang kilalang hindi ko na raw sasabihin yung kanyang pinag-graduatean. Ay, ba't ko ba sasabihin? Advertise ko sila. Yan. So, yan po, mga minamahal kong taga-subaybay. Sana po, muli tayong magkita-kita bukas. At abangan nyo po yung ating susunod na magpaprograma. Walang iba kundi si Brother Kichongko. I'm sorry. Brother... Kichongko. Yan. Iiwan mo sa akin mamaya yan. Para Kichongko. Si Brother Kichongko. Yan. Willie Kichongko. Sa kanyang kaanak. At marami hong announcement siya na gagawin. Kasi kagabi napuyat ako ng kababasa dun sa mga message siya sa akin. So hanggang sa muli, mga minamahal kong taga-subaybay. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At syempre, ayun, humabol si Sir Asintado Samuel Gabot. Advance happy birthday. Ako talaga si Sir. All the best. Salamat po, Sir. Hindi naman yun natin pinapangalandakan yung ating pong anibersaryo ng ating studio. No? Salamat, Sir. At how are you? Kumusta na po kayo? Pagaling kayo, Sir. Sana po bukas magkasama na tayo ulit dito sa Ibitalakayan. So, mga minamahal naming taga-subaybay, please don't forget to follow us, like us, and of course, subscribe us sa ating pong YouTube channel at sa ating pong Facebook channel at sa Elizalde Broadcasting po at sa lahat ng ating pong mga programa dito. So, don't forget, I always say, I love you all. Bye-bye.